Sobrang sarap. Ang sarap. Dapat mapanood nyo yung recipe. Welcome back to my channel, Cook and Taste, June Story. Ayan mga my loves, magluto tayo ng bami, pancit bami. At then, maglumpiang Shanghai tayo today. Kasi masarap pares ang dalawang ito. So, here we go. Ayan. Ito yung mga sangkap natin, mga my love. At meron pa akong lumpiang wrapper dito. So, ayan. Tayo ng minced garlic. 500 grams ground pork. Ito yung mga ingredients. Ayan. So, i-mince lang natin ang garlic tsaka yung onions. At i-shredded na naman natin yung carrots. At then, slice ng stripe o pahaba yung red bell pepper. Then, i-mince din natin yung spring onion. Mag-add tayo ng 1/4 cup of oyster sauce. 1 large egg. At then, salt and pepper. At then, ubusan ako ng breadcrumbs. So, ang ino-optional ko lang yung itong cornflakes. Ayan, minamash ko lang 1 cup of cornflakes. Yan. Optional ko lang po to sa breadcrumbs kasi naubusan po ako. So, okay naman siya. Masarap naman. So, yun. Mix-mix lang natin to. Then, magamit kayo ng gloves para ma-mix talaga. Then, i-chill ninyo na mga 1 hour at least. Mas maganda din kung overnight. Diba? Hello mga my loves! Thank you so much for all my subscribers. Diyan, laging nagsuporta sa akin. Thank you for all your support. For those not yet subscribe, like, share, and comments. So, ayun mga my loves. I-cover na natin to ng plastic. So, habang chini-chill natin sa fridge, mag-start na po tayo sa ating mga ricados ng ating pancit bami guisado. So, yun. Pabili ako ng 500 grams na chicken breast. So, stripe lang pong paghiwa. Manipis. At din, mas masarap kung i-marinate natin to mga my loves. So, naglagay lang ako dyan ng konting mga 3 tablespoon soy sauce, 1 teaspoon salt, and 1 teaspoon black pepper powder. Masarap pag marinate talaga. Ngayon, after 1 hour, nag-wrap na po ako for our lumpiang Shanghai. Na-miss ko, nag-craving naman si Inday. So, ayan. Ganito lang yung pag-wrap. Depende kung paano nyo ma-wrap. So, yung wrapper dito is, siya? Diamond. Kasi sa atin dyan is round. Dito is diamond. O square. So, pala ako dyan, nag-mix ako ng water at cornstarch pang dikit. So, yun na mga my loves.
Bilisan na natin. So, ganyan lang. Hindi, nakagawa ako dito mga 23 pieces yan. At then, pag mag-wrap kayo, huwag niyong kalimutan maghugas ng kamay. Itong wrapper mga my loves is matagal na itong frozen kasi nagamit ko na before. Hindi ko matandaan kung kailan yun. So, leftover itong wrapper. So, let's start to cook our pancit bami. So, cooking oil, minced garlic, onion, so, yan, slice ready ng ating sangkap ng ating bami. So, meron tayong, dyan, mushroom. So, pag mag-brown na yan, ilagay na natin ang ating marinated chicken. At, huwag mo natin i-mix. Siguro, lutuin natin ng mga basta hanggang mag-brown yung chicken. At then, ilagay na natin yung mushroom. Yung brown champion. Then, magdagdag lang tayo ng mga 2 tablespoon na oyster sauce para may lasa din. At oyster sauce, 2 tablespoon. So, ayan. Sinusuti natin. After this, yung mga veggies. Ay, nagdagdag pala ako dyan ng 1/2 cup water, mga my loves, kasi para mabilis siyang maluto. So, set aside natin. Kasi ayoko yung overcook na. Then, half cook lang pagluto ng mga veggies. Para crunchy pag kumain kayo ng bami. Yan talaga yung gusto ko. At ngayon, so prepare na ang ating 1/2 cooking oil. Reheat for 8 minutes bago ilagay ang ating lumpia. So, yan. So, wag laging i-flip yung ating lumpia para hindi siya madurog. So, here is our veggies. Ito yung luto ng mga my love, isit aside naman natin to. And we add 4 cups of water. Boil it para sa ating mga noodles. So, naglagay pala ako dyan ng chicken cube para malasa talaga yung ating noodles. Hindi na akong mag-asin. Wala namang pancit kanto na, minsan lang may pancit kanto sila dito.
Ito lang yung available nila. Parang mga local like ng Pancit Canton. So, okay lang. Pero may bami. Guisado recipe tayo. Then, back to the spring rolls. Malapit nang maluto. Dinagdag ko na yung iba. Pag naluto ng ating mga noodles, pwede na natin ihalo ang ating mga toppings. Pero naglagay ako ng konting soy sauce and oyster sauce sa ating noodles. Kasi hindi na ako maglagay ng salt. So, malasa ng ating pancit. At yan, sinisimmer ko lang mga 2 minutes kasi yung Pancit Canton. So, ngayon, ayan, nag-add na po tayo ng ating mga toppings, beaches, and chicken. Ayan, mukbang naman tayo nito mga my loves. Ang sarap-sarap na. Ready na ating food. Ayan, pwedeng pang lunch, dinner, merienda. So, ayan mga loves. Luto na ang ating mga foodie. Ayan, manood muna kayo mga melog. So, hindi akong iwanan kasi magmukbang pa tayo. Ayun, nasa plato na. Kaina na. Hello guys! Welcome back to my channel at mukbang. Kain tayo. Ayan. Bami at saka lumpia. Lumpiang Shanghai. So, let's pray muna. Amen. Kain tayo. Tikman natin ang lumpia. Sarap. Very crunchy. Kung paano ko ginawa ang lumpia. Sarap. Sarap. Ayan, tikman natin yung bami. Mas masarap pag chicken yung sahog. Para sa akin. Saan yung masarap? Yung pork or yung chicken? Para sa akin, chicken. Sarap. Sarap eh. Sarap. Sarap. Sarap.
Pwede din yung i-mix yung ilagay dito. Yan. Sarap. Fish bang. Nagbihib yung pusa ko. Lucky behave, ha? Sarap. Itong na-miss ko na FIESTA, di ba? FIESTA, pag may birthday, may pancit, may lumpia. Pangalawa na to. Sobrang sarap ng bami at lumpia. Pwede mo i-merienda. Pwede rin. Snacks. Ulam, pang snacks. No? Okay. Thank you for watching this video. To all my subscribers over there, all over the world, kahit wherever you are, thank you so much, and always take care. And for those not yet subscribed this channel, please subscribe, likes and comments and share. Salamat sa lahat. Thank you everyone. Have a nice day. Bye bye.